Mas masanti nga serbisyo para karing taxpayers. Yan ang panalakaran na rin opisyal ng BIR kiti kay Katamo. Kaya katam pakiramdaman ng amanura king reporting ni. Last October, nag-viral ang video ng isang netizen na napaiyak sa loob ng isang tanggapan ng Bureau of Internal Revenue o BIR matapos umanong makatanggap ng hindi magandang pagtrato mula sa isang empleyado. Dahil dito, nabuksan ang usapin ng kalidad ng serbisyo at tamang pakikitungo sa mga taxpayers. Dito sa BIR Region 4A na sumasaklaw sa Pampanga, pinalalakas ang mga programa para sa mas maganda at professional na serbisyo ng kanilang frontline personnel. Ayon kay Assistant Regional Director Deo Gracias Villar Jr., regular ang kanilang Frontliners Forum na nagsisilbing training at refresher session para sa mga empleyadong direktang nakikipag-ugnayan sa publiko. Meron kami tinatawag na Frontliners Forum. Dito namin tinistress out lahat ng mga issues and concerns pertaining sa pagbibigay namin ng frontline service. Dito namin tinitake up yung mga best services from other offices para i-adapt din ng other offices at paano sila i-train na humarap sa mga taxpayers natin. Regular po yan, yung Frontliners Forum. Layunin ng forum na patatagin ang customer service skills, tamang approach sa taxpayers at pagtiyak na maayos, magalang at mabilis ang transaksyon sa tanggapan ng BIR. Dagdag pa ni Villar, patuloy ang kanilang internal assessments at capability building efforts upang maiwasan ang mga insidente ng hindi kanais-nais na pagtrato at mapanatili ang tiwala ng publiko sa kanilang serbisyo. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga, Balitang Tutuking Balen, Susuyo.